Dipalo, Pangasinan. Dipalo Park. Kaway, kaway, mag ano tayo, mag-vlog, charot. Dito tayo sa Dipalo Park. Dipalo, San Quintin, Pangasinan. Huwag mong itapon yan, wala tayong basong dala. Ha? Huwag mong itapon ng buti at kapag inuman natin. Ay na. Magpay pa yun. Hindi kayo magbunggulan. Ayun, baso na atin pala yan. Pinagtakan na lugar na atin. Inom yata to. Kasi kayo pinagtak. Kita kayo pinagtatay. Hi. Ay, nalikalog na ito. No! No, no. Ay, muna saan? Huwag mo itapon. Ay, nalikalog na nga ito. Itapon mo. Yan. Dati wala pang kubo to dito. Ayan siya. Sobrang init. Nice. Yan. Diba? Naku, saan ako dadaan? Tabi-tabi. Tabi-tabi. Eh. Paano ba? Tabi-tabi. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Yan siya. Tabi po. Tabi-tabi po. Dipalo. Dipalo River Park. See? Tabi-tabi po, tabi-tabi po.
Linaw ng tubig, oh. Ayan. Diba? Sobrang linaw ng tubig. See? Hi, Kuya. Punta tayo dun. Na! Doon. Ha? Number 20 yan. Number 20 ba? Number 20 lang. Ha?